luto mamayang gabi. Kain mamayang gabi mga kamuts-muts. Yan o. Diba? Yan lang muna yan. Yan o. Hugas tayo mga kamutmot. Yan o. Diba mga kamutmot? Tayo'y naghuhugas sa mga kinakainan. Ano to mga kamutot? Ang sapin lang to ng paper plate ba? Andyan yung palengke sa looban na yan mga kamutmot. Ayan po. Sa Lingayen, Pangasinan tayo ngayon. Lakad-lakad tayo dito sa gilid mga kamutmot. Ayan o, yung paligid. Alright. Ayan, si Dr. Jose Rizal. Ayan po. Ayan. Ayan po mga kamutmot. Ikotin lang natin ito mga kamutmot. Hindi na tayo papasok dahil ayan. Yan po ang Lingayen. Diba mga kamutmot? Right? Diba? Oh. Maganda ang ano dito mga kamutmot. Okay, right? Tayo'y pasok. Ah. Umuwi ka na naman na alis. Wala si Matt. Sige, pwede ko muna yung Tangal Tuesday. Kailangan ko pala ipasa at yung report na Hindi ka pwede. Yung ako din inisip ko mag-work from home. Pero wala nga si Matt. So kailangan natin gumawa ulit ng bago na schedule na tatlo lang tayo. Game natin pagbalik. Umuwi tayo ng mga night sa Maynila. Yan mga kamutmot, andito kami sa tulay ng papuntang Lingayen. Lakas ng ulan. Anong oras? Ang launa namin. Ayan po. Eh baka malapit lang yun. Kaya nga kung yung isang sasakyan. Sama si Bong ang driver, si Marge, si Marge. Sige, kung gusto nyo, i-convoy na lang natin. Tinan po natin. Tatanong ko lang muna. Lakas po yung ulan mga. Ito yung tulay na karugtong ng Pampangabong. Yo, what's up mga kamutmot? At panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. Maraming salamat po Ama sa araw na ito at binigyan niyo naman po ako ng bagong buhay, bagong lakas at bagong pag-asa at panibagong hamon ng buhay. Maraming salamat po Ama sa araw-araw kung saan man kami nagpunta at lagi niyo po kaming ginabayan at laging ligtas sa aming paroroonan at lalong-lalo na po dito sa lugar ng Bugalyon, Pangasinan. At andito po kami Ama sa lugar na ito at maraming salamat po sa inyong paggabay at lagi po kaming ligtas at sa buong team. Maraming salamat po Ama, maraming salamat po. Right mga kamutmot, at tayo ay nandito sa Barangay Lagit, Padilla, at ang team ni Marge andyan po sila pumunta sa area na yan at magkahiwalay po ang dalawang team. Ang team ni Marge ay ni Mark andun sa kabilang side kung saan namin sila hinahatid ng mga nakarang araw. Right mga kamutot, ito napakalawak na palayan. Ayan, at muli magandang umaga po sa inyong lahat at tayo'y babalik na po tayo doon sa resort at mamamalingki po kami. Mamalingki uli kami ni Bong para sa pagkain at tanghalian or hapunan. Kung meron pa doon baka siguro hindi na. Right mga kamutot, yan o. Dito muna tayo sandali. Ang lawak-lawak nitong area na ito at lalong-lalo na ditong side na ito mga kamutmot na may mga palayan hanggang doon. Tingnan nyo mga kamutmot, ang lawak-lawak ng mga palayan dyan. Right?
light, against the light, against the light. Sila yung ano mo. Nakaano pa? May tinatransfer pa ako eh, di pa natapos eh. Ito muna gagamitin ko. Harap mo na March, harap mo na March. Yan po mga kautot, good morning. At naghiwalay po sila, dalawang team. Yan, nandito sila sa side na to sila Marge. Andon. Hindi ko muna inano kasi may tinatransfer pa ako. Ay, sinsya na boss ha. Okay, ingat kayo, ingat. Yan po at yan nga po mga kamotmot. Dito sila sa area na to, sa team ni Marge. Ilan sila? 6. Dalawang guides lang mga kamotmot. Yung isa hindi pumasok. Right mga kamotmot. Dito tayo sa area na to. May dito si Mo. Nandito si Mo. Mga kamotmot. At may ito sa may palayan tayo sa area na ito, right? Yan o mga kamotmot oh, di ba? Ganda ng area, lawak-lawak ng palayan oh, di ba mga kamotmot? Yung palayan na yan, napakalawak yan oh, di ba? Right mga kamotmot, at dito lang po tayo monitor. May ano pa dito oh, ito may baka pa rito. Yan mga kamotmot. At morning po. Lawak-lawak tong palayan na ito. Gulat na ako niyan kanina. Akala ko sungagin ako. Bigla ako napatakbo. Maamo pala yan. Yan po mga kamotmot. Itong kagandahan dito sa lugar na to mga kamotmot. Walang kaproblema sa tubig. Tubig sa palayan. Pagtatanim ng palay. Yan o. Lawak-lawak yung palayan na mga kamotmot, right? Okay mga kamotmot, tayo ibabalik na sa resort. Mga kamotmot oh, yung baka nililigo ni kuya. Ayan oh, di ba? Diyan lang siya sumasalok ng tubig pangligo sa kanyang alagang baka, oh, di ba? Tahimik din siya oh, nililigo siya oh. Nililigo siya ng kanyang amo. Di ba? Yan po mga, ano pangalan nila ate? May model ng Jilly, ikaw ate? Yung kotse yun, di ba? Ate, anong pangalan mo? Sharon. Si Cheryl at saka si Chili. Ayan o. Anong ano to? Ano tong store to? Jenny. Anong store to te? Pangalan? Jelly store. Jelly Store. Andito kami sa Jelly Store oh. Nandiyan si Jelly saka si Store. Ay. Daan po kayo kuya. Ikot tatabi ako kuya para makadaan po kayo doon. Store po tayo dyan eh. Ay. Sabong, ano ko muna sila para panood nyo sarili nila. Di ba? I-subscribe nyo to para mapanood nyo yung mga sarili ninyo. Ano nga yung pangalan nila? Si Joby. Oh. Hindi. Dito lang kami sa gulay. Ayun. Daanan na lang kita dyan. Bili ka ng Gatorade sa karton. O sige. Ayan o mga kamotmot at ito po yung ating mga guide. Oras na ng kanilang tanghalian. Ayan o. Ang ulam nila ay may dinuguan, may itlog. Ang tawag nito? May tosino. Tapos may tukwat baboy. Saan yung tukwat baboy na? Wala na. Doon, meron pa doon. Kuha kayo dito. Sila Sir GM. Ito lang muna gamitin ko. Nasira yung aking GoPro. Bumagsak. Saan? Doon sa kuha. Ayan? Doon pagbaba ako. Doon sa palengke. Ito yung ulam namin. Tukwat baboy.
gulay. Kailangan daw palitan, kuya. Si Warren lang yung inasahan ko mapalitan eh. Wow. Punta siya na, di ba punta siya ng Japan? Oo. I-swap ko yung motor ko sa ano niya, GoPro. Oo nga. Mayaman yun eh. Yan si Bong. Hindi tayo ng mga nights sa Maynila. Yan mga kamatmot, andito kami sa tulay ng papuntang Lingayen. Lakas ng ulan. Anong oras? Ang launa lang yun. Ayan po. Eh baka malapit lang yun. Kaya nga kung yung isang sasakyan. Sama si Bong ang driver, si Mars. Si Mars. Ah, sige, kung gusto nyo, i-convoy na lang natin. Tingnan po natin. Tatanong ko lang muna. Lakas po yung ulan mga. Ito yung tulay na karugtong ng Pampangabong. Ito? Siguro. Ano? Lawak-lawak yan tulay na yan, oh. Pagka ito, i-convoy na lang natin, Mark. Natin, para... Tingnan natin. Parang, kasi isang driver son, maaga din pa ako eh. Ay, papaano. Hindi lang Bong ha. Yan po muna ha. Hindi ka kung batang. Oo, mag-work from home muna ako after. Ah, Hindi, umuwi ka na naman na alis. Wala si Matt. Sige, pwede ko muna yung ano, hanggang Tuesday. Ilang ko pala ipasa at yung report na. Kaya nga hindi ka pwede. Yung ako din iniisip ko mag-work from home. Pero wala nga si Matt. So kailangan natin gumawa ulit ng bago na schedule na tatlo lang tayo. Team natin pagbalik. Yo mga kamatmot, magandang hapon. At andito tayong muli sa Municipal of Lingayen, capital of Pangasinan. Yan po mga kamatmot. Dito po tayo ngayon. At may pinuntahan lang kami dito mga kamatmot. At yun na nga, tayo ay mag-ikot-ikot ng bahagya dini. Right mga kamatmot. Yun ang playground. Yan po mga kamatmot, oh, di ba? Ganda ng ano dito. At kahapon nandito rin kami mga kamatot, may pinuntahan lang po kami dito. At ayan, oh, ikotin to natin mga kamatmot yung kalsada. Ayan, oh, di ba mga kamatmot? Ayan. Andyan yung simbahan. Andyan yung palengke sa looban na yan mga kapatid. Ayan po. Sa Lingayen, Pangasinan tayo ngayon. Lakad-lakad tayo dito sa gilid mga kamutmot. Ayan o, yung paligid. Alright. Ayan, si Dr. Jose Rizal. Ayan po. Ayan. Ayan po mga kamatmot. Ikotin lang natin ito mga kamatmot. Hindi na tayo papasok dahil ayan. Yan po ang Lingayen. Di ba mga kamatmot? Right? Diba? Oh. Maganda ang ano dito mga kamatmot. Okay, right? Tayo ay pasok. Yan po mga kamatmot ang logo ng Lingayen. Bayan Lingayen. Yan po mga kamatmot, at tayo ay
dito sa playground. Pasok po tayo dito. Ayan o. Ikot tayo, tapos doon tayo lalabas doon sa may kung saan tayo nakaparada. O, diba? Ganda ang view dito. Daming mga kabataan, mga estudyante siguro to, mga kamotmot yung mga nakatambay dito. Ayan o, diba? Ang ganda ng area. Ayan o. Ikot tayo, ikot. At dito tayo lalabas. O, diba? Ikutin natin yung statwa ni Dr. Jose Rizal. Ayan o. Mga kabataan. Hi! Shout out! Ayan po mga kamotmot. At nandito na tayo ngayon. O, di ba? Ang ganda ng ano nila dito. Ang ganda ng logo mga kamotmot. Nandito tayo malapit na kaparada mga kamotmot. Dito tayo ngayon. At andito yung basketball court ng Lingayen. Alright. Ayan o mga kamotmot, tayo ilalabas na dito sa kung saan tayo nakaparada. Malapit tayo dito. Umikot lang tayo mga kamotmot sa parang playground nila. Umikot lang tayo sandali habang wala pa sila. Oh, di ba? Nandito na tayo sa labas mga kamotmot. Tayo ngayon sa parada. Oh. Yan oh, shout out. Vlogger daw, nandito lang daw kami. Sabi no ni Ate Ali. Yan po, dito lang tayo maghintay mga kamotmot. Hanggang dito lang muna ang ating vlog. Right? Yun. Bye. Ayan o. Loto sila Sir Jim ng ano. Anong tawag yung pansit na yan? Mickey. Ayan o. Saka, hindi lang baboy. Hindi lang langit. Anong gagawin dyan? Yakdakan ka. Oh, dinagdakan? Akala ko ihalo doon. Hindi. Yan po mga kamatmat, magagawa sila ng dinakdakan. Nilakakan ng Ilocano. Dinakdakan ng Ilocano. Mga tao ni Sir Jim. Alam ko, hindi utak pa naman dun sa ano kanina. Hindi nga, kahit kalamansi lang po, pwede lang. Ngayon. Pwede yan. Ayun ba yung dila? Okay. Kasama ito. Siyempre. Buti na lang pala, bumili ko yan, no? Tama pala yung sinasabi ko. Para may alam mo. Na dalhin mo na yung utak. Oo nga eh. Dalawa pa naman yung utak na nandun. Sarap niya na marami ko. Wala pa naman akong utak. Nagyuyos. Mga kamatmot, malakas yung ulan. Maulan po dito ngayon. At yan po, andito na kami sa resort. At doon na po yung loto nila Sir. Ano to? Pansit ng Mickey Pansit. Mickey Pansit ng Nueva Vizcaya. Ayun, Nueva Vizcaya, tama na. Tumama na rin ako. Yan po sila, taga Nueva Vizcaya po sila, Sir JM. Sila mga kasamahan. Yan po. Oh, di ba, mga Mickey Pansit. Ang tawag pala nito mga kamotmot. Yan oh. Wow, sarap. Hihi. Yan oh. Pinabili nyo nga. Sige. Prito for the day. Ako lang tagay na lang. Tagay.
Yan mga kamotot, maghugas tayo sa mga hugasin. Tumigil na yung ulan. Hugas tayo mga kamotmot. Tumigil na yung ulan. Ayan. Ito yung ating hugasan. Hugasan natin ito mga kamotmot para makainan ito mamayang gabi. Kain mamayang gabi mga kamuts-muts. Ayan o. Diba? Ayan mo na yan. Ayan o. Hugas tayo mga kamotmot. Ayan o. Diba mga kamotmot? Tayo'y naghuhugas sa mga kinakainan. Ano to mga kamotot? Pang sapin lang to ng paper plate ba? Ayan o. Madalian natin mga kamotot. Baka umulan naman uli. Kasa na natin. Ano na kasi mga kamotmot at kahit sapin lang to sa paper plate, medyo malangis-langis, madulas ba, at kailangan natin hugasan para malumis naman yung ating kainan. Hindi ay mga kamotmot. Hop, yung ating lagyan natin ito para mabula. Alright. Diba mga kamutlot, para ito mga kamutlot, binabaonan ito pag umakyat na sila, lumakad na sila, para dire-diretso po yung nilang kuhan, dire-diretso po ang kanilang trabaho, at binabaonan namin sila ng tanghalian at dito na sila nag-almasal mga kamutlot. Ayan. Ganda yung kompleto ricado para kanilang lakad ay di maonsimi. Kaya nagluluto kami ni Bong ng almusal, tanghalian hanggang hapunan. Yun, paano lang yung aming luto, almusal, tanghalian, hapunan. Pagpasensyahan nyo na mga kamutlot, umutunog yung motor at may tangki po dito sa ating uluhan. Ayan. Diba? Alright. Malamis na. Tapon ang tubig at ating sabunan dito ang balde mga kamutlot. Hugasan din natin ito dahil doon natin ilalagay yung mga pinaghugasan natin. Alright.
Para malinis ba mga kabutbot ng ating ginagamit at malinis lahat, hindi marumi, hindi kumilos tayong malinis ang ating pinagkakainan kung ano naman, diba mga kabutbot. Ano ba? Kuwasan niyo ba? Sige lang, mamaya pa naman ito. Wow! Pagpahaba ba? Pagpahaba. Pagpahaba ng oras. Ito yung ating ginagawa mga kamot-mot pagkatapos magluto, hugas. Ito yung ating ginagawa. At iyan o, di ba? Di ba mga kamot-mot? Ganda pag ngayong kinakainan ay malinis. Hindi siya kuan, di ba? Na mga kamot-mot. Up. Oh, unboxing. Tapos na mga kamot-mot. Oh, diba? Linis. Iwan mo lang sa ito. Yan. Oh, diba? Tapos na. At tapos na tayo maghugas mga kamot-mot at yan ang ating hinugasan. Yan o. Hinugasan natin yan. Tsaka ito.
Alright. Sige mga kamatwat, ilagay na natin to doon yung ating hinugasan. Right, chihi!